sa ulo ng mga nagbabagang balita. Baguio City kumakatok ng donasyon para sa mga biktima ng magnitude 7.8 na lindol sa Turkey at Syria. Bilang ng mga namatay pumalo na sa 34,000. Regiset patok na panregalo para sa Valentine's Day. Mayamang industriya ng sining ng Baguio, inspirasyon ng ilang alagad ng sining sa lungsod. Pagkamalikhain ng mga taga-Baguio, bumida sa Panagbanga Open Painting Exhibition. At mga kalahok ng Miss 100 Islands 2023 nagpasiklaban sa media presentation. Bago malam Amyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Umabot na sa 34,000 ang namatay sa pagyanig ng magnitude 7.8 na lindol sa bansang Turkey at Syria. Kaya ang pamahalaang lungsod ng Baguio City kumakatok para sa donasyon sa mga biktima. Magbabalita Charles Limon. They're using now the vibroscope. Patuloy pa rin ang pagbangon ng bansang Turkey at Syria matapos itong yanigin ng 7.8 magnitude na lindol noong ika-6 ng Pebrero ngayong taon. Isa sa mga agad na rumisponde ang Philippine Interagency Humanitarian Contingent na binubuo ng 85 miyembro ng Metro Manila Development Authority at Department of National Defense. For now, sir, we are physically and mentally fit to our mandate, sir, with our mission to advance humanitarian assistance. Together with me is the medical team and the user team. We will continue to perform our tasks safely and hopefully, sir, we will find live victims. We are helping with the local responders on the ground. Pero upang makapagpaabot pa ng karagdagang tulong, kumakatok ngayon ang pamahalang lungsod ng Baguio ng mga donasyon para sa mga biktima ng lindol. Amin nga willing agited iti dagiti mabaling nga mausar kadagiti biktima iti Turkey ken Syria like jackets, dagiti gamit iti families iti idiretso tayo laangan iti evacuation center iti CDR tapno nga sakat adat agol collect iti nga mai-monitor dagiti maisurat mailagbok amin nga ag-donate. Inihanda ng City Disaster Risk Reduction and Management Office ang ikatlong palapag ng kanilang gusali para sa donation drive. Dahil winter ngayon sa mga naapektuhang bansa, prioridad ang mga donasyong jacket, mittens, bonnet at iba pa. Pero bawat donasyon masusing sinusuri ng City Social Welfare and Development Office. Dapat raw malinis at maaari pang gamitin ang mga ito. Pero kung sana pakiusap natin sa magdo-donate yung mga pwedeng magamit pa kasi yung mga donations na natanggap natin, if you notice sa na-post namin sa PIO, may mga talagang hindi na magamit. So hindi tayo basurahan. So we have to think of it sa dignity naman ng may bibigyan. Okay yung pre-loved, yung mga second hand, pero let's see to it na pwede pang magamit. Sa ngayon, kakaunti pa lang ang mga nalikom na donasyon ng lungsod. Pero bukas din ang ahensya sa iba pang mga tulong. We're asking if we're accepting cash. We still ask our dear mayor kung ano ang masabi niya doon. Para sa mga gustong mag-donate, maaaring dumiretso sa City Disaster Risk Reduction and Management Office Building ng lungsod sa Barangay City Camp Proper, Baguio City. Libo-libo na ang naitalang sugatan dahil sa lindol. Sa huling tala,
aabot na sa 29,695 ang bilang ng mga namatay sa bansang Turkey ayon sa Turkey Emergency Coordination Center, habang higit 3,500 naman ang namatay sa bansang Syria. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Kung hanap nyo ay murang mga bulaklak na panregalo ngayong Valentine's Day, may alok ang mga tindero ng bulaklak sa Gagua, Pampanga na abot kayang mga pangregalo. Magbabalita Gracie Rutao. You say best with flowers, ika nga nila. At kung nais ang makamura sa bibilhing bulaklak ngayong Valentine's Day, punta na sa Pombrera Food Park and Business Center sa bayan ng Guagua. Makikita dito ang mga naggagandahang mga bulaklak mula sa mga rosas na nasa 80 pesos pataas ang presyo, depende sa laki. Sunflowers, carnation na tig 300 pesos ang isang bundle, 180 pesos naman pataas ang tangkay ng stargazers at marami pang iba. Sariwa na, mura pa dahil direct from La Trinidad, Benguet. 1.3 yung 1.3. yung red, Red, yung white 500. 500. Yes, ma'am. Ilang piraso yun? 24 pieces. 24 Kasi pieces. yung mga nagbibinta doon sa labas, inaangkat dito, ibibinta nila doon sa labas. May mga mabibili ring flower arrangement na nasa 500 pesos pataas. Pero bukod sa fresh cut flowers, makakabili rin ng mga potted flower plants tulad ng mga local roses na mabibili ng 75 hanggang 80 pesos. Habang tig 150 pesos naman ang Japanese at American roses bawat paso. Ang Malaysian moms, nasa 60 pesos naman ang isang paso. Ang mga hydrangea o male flores, tig 100 pesos ang bawat piraso. At saka mabili yan. Yan lang, matangaw lang sa tubig. Matakaw sa tubig. Hindi kailangan maging mahal ang ibibigay na bulaklak. Ang mas mahalaga, tunay ang intensyon at alay na pagmamahal at pag-ibig sa taong pagbibigyan nito. Gracie Rutao para sa Luzon Headlines. Naging makulay naman ang pagtatapos ng Siam Festival noong linggo. Ating silipin ang mga tagpo sa kwento ni Jose Robert Inventor. Kwento ng pagbangon at pag-asa. Yan ang naging tema ng street dancing competition ng Siam Festival ng Apayao. Nagpasiklaban ang mga kalahok ng bawat bayan. Isa rito ang bayan ng Conner. Suot ang tradisyonal na kasuotan at mga naglalakihang props. Umindak ang mga ito sa saliw ng mga tambol. Ipinamalas rin sa kanilang dance routine ang makulay na kultura at masaganang produkto ng probinsya. Hindi rin nagpahuli ang bayan ng pudtol. Tampok sa kanilang sayaw ang mga bamboo instruments at makukulay na kasuotan. Bigay todo rin sa pagsayaw ang mga ito. Ipinamalas rin ang masaganang produkto ng probinsya. Ang bayan naman ng Flora, ipinamalas ang tradisyonal na sayaw. Sa huli, tinanghal na kampyon ang bayan ng Kalanasan. First runner-up naman ang bayan ng Pudtol. At tinanghal na second runner-up ang Flora. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Maliban sa mga bulaklak at bouquet, patok na panregalo ngayon ang mga veggie set para sa Valentine's Day. Magbabalita Jose Robert Inventor. Kada taon bumibisita sa Baguio ang pamilya ni Nelvin. Kaya tuwing uuwi, hindi nila nakaliligtaang bumili ng mga pampasalubong. Ngayong araw, napili niyang iuwi ang vegetable sets. Usually with family, of course, kain sa labas with the family. Siyempre, kasama mo yung mga mahal mo sa buhay. Ganun. Usually, chop suey. Yun. Usually, pagulay fresh dito. Kasi may mga set na sila dito na package na gulay na DCP para sa chop suey. Si Ryan naman, kasama ang buong pamilya, iwas muna sa pagbili ng mga bulaklak. Kaya sa darating na Valentine's Day, gulay muna ang napiling ipang regalo. Ano nga siya, practical siya sa kasi yung bulaklak kasi pag nalalanta na, yung gulay kasi maluluto pa niya, ang chapsuy, may chapsuy. Yung sa Valentine's Day, okay din naman ang bulaklak.
Okay din naman parehas ang bulaklak at saka gulay kasi ang pagkakalam natin, 'di ba? Okay 'yan sa katawan. Kapag yung flowers, okay din naman kasi yun yung parang mindset na ng tao nung flowers at saka chocolates ang binibigay sa Valentine's Day. Biyaya naman kung ituring ng estudyanteng si Christine ang pagdagsa ng mga turista sa kanilang pwesto. Kadalasan daw na mabenta ang mga veggie set nilang tinda. Siguro oo kasi 'di ba mas practical na ngayon yung mga tao. Mas pipiliin na lang nilang bumili ng gulay, yun na lang yung ibigay nila kaysa siguro sa flowers since hindi naman yun nakakain. Payo niya sa mga turistang nais bumili ng gulay. Siguro i-check nila kung fresh pa yung mga gulay, then kung may mga sira ba yun para mas ma-make sure nila na talaga bago siya. Ganun. Sa ngayon, pumalo sa 100 pesos ang isang chop suey set. Ang cherry tomato, 50 pesos per pack. Ang sweet pea o chicharo umaabot ng 50 pesos per pack. Ang pako na kadalasang ginagawang salad, 150 pesos per pack. Ang spinach na nakapack, 3 for 100. Broccoli na 80 pesos bawat kilo. Cauliflower, 120 pesos per kilo. Sayote tops, 40 pesos kada bundle at strawberry na umaabot ng 150 pesos hanggang 250 pesos ang bawat pack depende sa klase. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Alagang King's Vita Plus, kikita ka na, aasenso ka pa. Susunod, pagkamalikain ng mga taga-Baguio, ipinamala sa Panagbanga Open Painting Exhibition. Yan at iba pang mga balita. Abangan! Baboy, baka, kabayo, kalabaw, kambing, manok, pato, bibe. Lahat ng ito pwede sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ang bago at epektibong animal feed supplement. Puno at kumpleto ng mga essential vitamins, minerals, probiotics, calcium, amino acid, omega-3, D3 at electrolytes. 1 o 2 kutsara ng King's Vita Plus i-mix lang sa tubig o feeds araw-araw at kikita ka na sigurado pa ang iyong pag-asenso. Mabibili sa mga Agrovet stores ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAW! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Hatid naman ng mayamang industriya ng sining at obra ng Baguio City ang inspirasyon para sa mga local artists at maging sa mga aspiring local artists. Alamin ang detalye sa kwentong ito. Grade 3 si Flory nang magsimulang humina ang kanyang pandinig dahil sa hindi malamang dahilan. Labis itong nakaapekto sa kanyang buhay. May time kasi minamaliit ako ng tao. Siyempre, naranasan ko na na-discriminate. Parang naiya ako makipag-usap eh. Maging nang magsimula ng magtrabaho, kwento niya, dala pa rin ang pahirap na ito.
Pakiramdam niya ay hindi siya nabibilang sa kahit anong pangkat at hirap ding makahanap ng kaibigan. Pero nagbago ang lahat nang magpandemya. Nag-start po ako nang nakita ko tong Pasakalye sa Facebook page po. Sabi ko sa isip ko, yung goal ko po, gusto ko din sumali sa exhibit. Kasama na rin niya ang kanyang anak sa paggawa ng mga obra sa tulong na rin ng mga local artists ng lungsod. Ang 26 anyos namang si George na mula pa sa Isabela, iniwan ang pagiging guro para tumira sa Baguio at yakapin ang mundo ng sining. I choose here sa Baguio kasi yun nga, sobrang very welcoming sila. Tapos naramdaman ko talaga yung warmth. Tapos yung creative scene very active. So na-inspire ako doon. Tapos yun, hanggang ngayon nagtuturo pa rin ako ng kids dito. Ilan lamang sila sa mga bagong miyembro ng Pasakalye Group of Artists na nagbibigay kulay sa lungsod ng Baguio. Ngayong araw, binuksan muli nila ang Parabor Tina Marsua Art Exhibit sa isang mall sa Baguio. Heightened during the pandemic. Kaya kahit nagkaroon pa ng pandemic, there were opportunities that was given if you take those opportunities. Our continued relationship with the Pasakalye help us to be of service to more than 300 professional and budding artists in the city and in the region. And with that, we thank you. Ang pagbubukas ng pinto ng mall sa mga sining at obra ay isinusulong na rin ng Pasakalye sa iba pa nitong mga malls sa buong bansa. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Ipinamalas ng mga residente sa Baguio City ang kanilang pagkamalikain sa Panagbanga Open Art Exhibit noong nakaraang linggo. Magbabalita Charles Limon. Bagamat tirik ang araw, ang senior citizen na si Tatay Santiago gusto pa ring matutunang magpinta. Kaya baon ang hilig at pagmamahal sa sining, sumali ito sa Open Painting Exhibition na parte ng handog ng Panagbanga sa Pamilya Baguio. Ito ang huling legacy namin ng mga senior citizen to participate in visual art. Ang aktibidad ay binuksan lamang para sa mga residente ng lungsod. Nahati ito sa iba't ibang kategory. Ito ang amateur category, professional category, at family category. Isa sa mga biglaang napasali sa patimpalak, ang 72 years old na visual artist na si Felipe sa ilalim ng professional category. Manood lang ako. Itong misis ko, siya ang nagpilit. Sige na, para katuwan lang naman, sabi niya. Tubig. Sabi ko, sige na nga para ako sa pinagbenga. Foundation Incorporated sa pagdaraos ng nasabing kompetisyon ang Davis Paints. ESO, 3 araw namang naghanda para sa professional category si Christian. Bagamat first time sumali, hindi ito nagpatinag sa konsepto at tema ng gagawing obra. Yung ibang design, ngayon lang po na sumagi sa utak ko. Pero yung pinagandaan ko na po yun before 3 days bago ako makaano dito. Maliban sa nag-aantay na premyo, may iba pa siyang pakay sa pagsali. Expressing my self, my talents, and my experience din yung makasama sa festival na to. Since child, isa sa mga katuwang ng Baguio Flower Festival Foundation Incorporated sa pagdaraos ng nasabing kompetisyon ang Davis Paints. We are so happy because it's so successful, and just a few days lang namin to in-announce, and people ang ganda ng response ng mga tao. So it just means actually that excited din sila to express themselves through art. Sa pagbabalik ng nasabing patimpalak, gagamitin lamang ng mga kalahok ang 12 Baguio-inspired colors na mga pintura gaya ng ube purple, Baguio green, atok high blue, at iba pa.
Colors of Baguio is actually a part of a bigger color selection which is called Colors of the Philippines. So we created mga inspirations namin are actually destinations. So we have Colors of Bicol, Colors of Bacolod, Layon din itong magbigay ng inspirasyon sa mga artist gaya ng 16 years old na kalahok na si Francesca. I wanted to experience what it's like to be in a competition po. I wanted to just have fun with it po. Maliban sa open painting exhibition, idinaos din ang kite flying competition. Ang mga mananalo ay nakatakdang parangalan sa closing ceremony ng Panagbunga 2023. Ang mga obra ng mga kalahok naman ay ipaparada sa float parade sa ika-26 ng Pebrero. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Ano po yung EDCA? Ito yung Enhanced Defense Cooperation Agreement. Ang ating mga ninuno, maalala nila na noong 1947, nagkaroon ng US-Philippines Military Bases Agreement. At dito nagtatag ang mga Amerikano ng kanilang military bases sa strategic areas dito sa Pilipinas, sa Clark Air Force Base, sa Subic Naval Base, sa Sangley Point, John Hay Air Base, of course, sa Baguio, pero ito ay isang rest and recreation area lang. In 1992, upon expiration of the Mutual Defense Agreement, binoto ng Senado na ipatanggal na ang mga American bases dito sa Pilipinas. And of course, the favorable action of the Senate was approved by the then President at sila nga ay napaalis dito sa ating bayan. However, they found later on a shortcut way to bring back even temporary bases, yung mga bases na yan. And ito yung Enhanced Defense Cooperation Agreement na nagtatag din ng mga quote-unquote temporary military bases doon sa 4 na areas dito sa ating bansa. And ito yung Basa Air Base in 2014, Pampanga, Basa Air Base, nagkaroon din tayo sa Fort Magsaysay. Doon sa Nueva Ecija, nagkaroon din tayo ng Lumbia Air Base sa Cagayan de Oro, and the Bautista Air Base, Palawan, and Mactan Air Base in Cebu. So doon nagkakaroon ng military installations, nagkakaroon ng deployment of military soldiers, meron din silang medical missions. And nung bumisita yung US Defense Secretary last week dito, humingi pa siya ng 5 na additional military bases based on the Enhanced Defense Cooperation Agreement. By the way, itong Enhanced Defense Agreement ito, question yung constitutionality before the Supreme Court. Sabi ng mga petitioners, yan ay isang treaty. And our under Constitution, dapat ang treaty ay to be confirmed by the Senate. Dahil hindi daw na-confirm unconstitutional itong agreement na ito. Ito ay natalo doon sa ating Korte Suprema at sinabi nilang there is no need for the Senate to confirm yung EDCA kasi nga agreement lang daw yan between the Americans and the Philippine military at hindi daw agreement between the Philippines as a whole country and the United States as a country. So ang sabi nila usaping militar lang ito. So now they're asking for 5 more na areas, and ang primary area na hinihingi na lang ngayon ay yung Cagayan Province.
which is northern part of the Philippines, around 500 kilometers away lang from Taiwan. They're asking also for Palawan, and the others are still unnamed strategic places na hinihingi nila. And again, ang balita natin, this present administration has already agreed na magkaroon ng additional military strategic places because ang sabi ng ating gobyerno, magkakaroon tayo ng investment at economic boom doon sa mga areas na dadalhin ang Amerikano. Ironically, ito nga yung tanong ng ating mga kababayan sa North, bakit yung mga Chinese, hindi ba sila nag-i-invest dito sa ating bansa? And the more important question dyan is, kung maglalagay ka ng American bases malapit sa mga Chinese territories, hindi ba magiging biktima ang Pilipinas kung sakaling nagkagera ang bansang Amerika at bansang China? So these are the important items na dapat malaman natin kung naririnig natin yung EDCA, the Enhanced Defense Military Agreement between the US and the Philippines. Susunod, mga kalahok sa Miss 100 Islands 2023 nagbasik laban sa media presentation. Kilalanin sila sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Sa milk ng batang 90s, daratatin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Nagpakilala na kahapon ang mga kalahok para sa Miss 100 Islands 2023 sa Pangasinan. Hindi na lamang mula sa Alaminos ang mga pwedeng sumali o sumali na dahil kalahok na rin ang mga mula sa iba't ibang bayan at maging lungsod ng Pangasinan. Narito ang kwento. Confidence when you face the crowd, standing next to women all around. She possesses extraordinary charm. She's the chosen one, bringing home the crown. Opening number pa lang, nagpatalbugan na ang 25 kalahok ng Miss 100 Islands 2023 sa media presentation kahapon. Deep inside, I am so ready for my greatest right to become a queen. Buong kumpiyansa nilang ipinakilala ang kanilang mga sarili at ang isla ng 100 Islands na kanilang kinakatawan. Queen, fresh, bold, fierce, everyone staring at me. I shine from within, shine and reach my dream to stay. Isa-isa rin nilang inilatag ang mga advokasiyang hindi lamang para sa 100 Islands, kundi buong Pangasinan. There are thousands of tourists visiting 100 Islands. And as the gem of our beloved province, Pangasinan, it is our responsibility to follow clean as you go. Let's go 100 Islands! Apply Playgo! As a founder of Project Aral Foundation, I believe that inspire action, motivate action. That's why small change can be life-changing. Together we can overcome. Alaminos bright head high, I will Sa kauna-unahang pagkakataon kasi,
Hindi na lamang mula sa Alaminos ang mga kalahok, kundi mula sa iba't ibang mga bayan at lungsod sa Pangasinan. So since nag-open po tayo sa pandemic, kailangan po according to our mayor na i-open din po natin ang ating isla o ang ating 100 islands sa buong, not just in Alaminos but sa buong province, dahil kailangan nating i-promote ito sa not just in Pangasinan, in the Philippines but in the whole world. What is your opinion on Miss 100 Islands being a province-wide pageant rather than open to only ladies of Alaminos, since 100 Islands is mainly located at Alaminos? Suportado naman ito ng pambato ng Alaminos. Conducting such a pageant, like a province-wide pageant, has its own reason why we are here today with my fellow candidates and my fellow sisters. And that is very essential for us, for every town of the Pangasinan, to at least promote the 100 Islands, not just only me as an Alaminian, but also to other girls up there. Sa media presentation na naganap, sinagot ng mga kandidata ang mga katanungan ng 12 miyembro ng media. Ang Miss 100 Islands Coronation Night ay gaganapin sa March 11. Buong buwan naman ng Marso, ipagdiriwang sa Alaminos ang 100 Islands Festival 2023 na mapupuno ng iba't ibang programa at kompetisyon. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat. Happy Monday!